Hindi, mantigyan. Mantigyan. Nasa daan daw na gano'n ako dito. Mali. Utang ako sila. Tapos, Dakula man ito sila kita o sa kundi mama mo. Pulis kasi ay ano bang pulis kasi ito. tapos, Sabi ko dahil na wala naman ito sa raday. mali, maya mambulinaw. Ay, manaling bulinaw. Paano yan? Binibinti ka ba nga tiya? Binibinta ka ba nga? Alan? Seven. Sobrang mga 400 grams na lang siya. 400 grams. Ano? 66. Natin.
Alam sa kuya? 1 4 ng kilo. Ibubog, hindi ka mga. Balaw. Bango. Para madu. Kaya sa lang. Thank you, Wami. Pinatun pa na. Ano na sige? Ano kuya sabi? Bangon? Alalay. Sabi, ang buong pa ng luto. Hari. Pinapos mo nila sa saga mo. Ito. Hindi mo na pagpaga.
langanin. Kasi naman dyan. Danig mo ika, Jay. Ay, naroon mo talaga. Jay, ikahanap dito, maski dulo. Duman ba ka sa second floor mo lang, ano? Duman yung hanap ka.
mo kung anong gusto eh. Lipat na lang, wala. Pero ulo ng puno, iba din kung ito ba. Hindi na magusin na din yung video. Hindi. Kumabinta ko na lang yung video. Ipa-print. Yun nga eh. Yun nga eh. Yeah, yeah, yeah. I-edit ko sa sa cellphone ko. May pa mali. Surveillance ko sa natin ang mga pag-iyak. Copy-paste na yan. Copy-paste ko sa nasa Google. Pangalan mo ano ko ba? Edit sa Word. Sige na wait. Sige na.
Ano mo? Ba, sigarilyo mo? Sigarilyo mo? Hindi ka magsigarilyo. Iya ka kay Marjon. May daw. Hello? Tawagan mo. Hindi mo ako number kay Marjon. May number ka? Ako na ito. Mo tiyo. Ibu ko. Ano, tiyo ka ba kasi ka? Oh. Hindi mo mga ipakain mo yung gabinayaan ka. Simin man lang tayo ka ba nga? Yeah. Lublan na tiyo. Seryoso? Ha? Tira rin ka ba 2 kilo? Hindi ka ba 2 kilo? Diba? Ba't dito naman tayo?
Jin, bye-bye, Jin. Bye, Jin. Pagtikaon ka dito ba ni Sayagang sira? Yan mo, paluto. Saka hindi ka na magpaka ng sira. Taon na ka ba ba yung team? Millions? Sira ba yan? 5-5 lang. 5-5. 5-5? Gap lang kung sira hindi. Eh, kung narap.
Ano galing mo na Kaya pugi. Ano ka na? Anong pugi? Ako. Kaya ako bakit si Maite? Pero, Kaya, babalikan ko muna. Babalikan ka. Maria. Ha? Sarang dito. Ha? Ayun ba kambutang mata ko iblo? Kasi ko saan? Igaraga ko pa na. Ayun na. Puta ko sa YouTube ko sa paligid ko. Ako masana nakaligid. Ayun kambutang mata ko iblo. Kada ko naman. Ayun sa may ano. Malinig yung bate. Sabay, teka. Sabay, teka. Ay, para rin po ka. Pabuto na. Ay, man, man. Opo, bumukal din, man. Ay, yun, sa mga, ay, bok. Kaya, bili mo gusto lang. Oh, may kita ako. Pagkakasuot na. Kaya sinalitari mo. Sinalitari mo na safe. Kung awag kayo, hindi ka makapay-bandil sa kitaro. Ano yung isang balon niya? Ako yung pamahal sa sala. Balon niya. Guma? Sabi nila, Kaya lang kayo mo, hindi kinanta. Pag pinatadang natin si dawa natin kita. Ano? Sige nga yun. Sige. Pero na kayo magkabot-kabot. Pero na kayo magkabot mo na. Pero magkabot-kabot. Madrid. Pag nakasagin sa labi, napatan ako dyan. Naayos ako. Ayos na. Ayos na. Bilog, di ba? Balong mo, silver mo. Ha? Silver mo.
Kaya nagpupulit na po dyan ng... Kailan niya ako? Kailangan. Kasi may tubig, yun yun lang. Yan na, no? May buwan, tutulog pa lang. Buwan, natuwan, buwan.
Wala ko pa gusto talaga. Hindi mo phone kita. Depende na yung siyo. Dagdag na. Porque may binitigil sa mga. Iba? Baba ko. Na pala? Oo. Ang pwede sa natin kabot to. Dapat bantayin natin. Magayon naman nagbabakal. Nagumit ito. Kaya ako biuhaw. Kaya naman hindi ba kayo tubos na oras na malakas.
Nagaya ka mo.